Oh, may butag, may puski. Mag-ato ko. Ako pong i-revise ang siya sa akong pantra makatusi kay gahi kayo. Ako sa tanaw sa ano sa panahon sa mayani na humok siya. Tama ko siya. Ako nang gitanggal ang siya. Ang muno. Pero pa na to yung cover. So, ito yung pag okay. Grabe kainit eh. Huli na huli. Punta na rin mo abot ang gandol rin. Dan mga adlaw. Tahon lang. So, dito manggot. Dito rin putang kasi di human niya. Ulan. Yung ulan ni kapon. Hindi mabalhin kay tanggal na ko yung puno. Tawang sa inyo eh. Buwag yung mga bolt na silipod ka bali-bali
Kini nahanap ko siya pasulod eh. Jadi, di pa man siya masulod kay naagroy bikil. So ako sang silsilan. No, papital na ko pagi nga masulod din siya. Nani siya. Pagkasulod na ni, kato na po pikas dito sa dito sa punuan niya. Dito yun. Dito. Sige, atas kaya. Para pinsa sa mata. Para man lax ba kanang pinasa building ba? Wala. Naman lang. Si parang galing sa dirong. Dirong lang ako. Lalu ko yan, siya. Ini tayo ko, ini tayo yung cellphone. Balik ko niya. Sige yung kuha ng kuhan. Hindi na ko tanting sa sige.
siguro sila log. Kadon kayo dili ko ang tagi sila gasolina. Sa parang baon. Siguro git. Siguro to ba? Gusto. Kung gusto, init. Ini natatip sa para siya muno. Ito guys, siya pa yung matusik. Normal. Sakto ba? Kanan. Tingnan ko. Labaw.
Kay ini kayo kan ini kayo ang hindi puro tayo sulog sa mata kung naman kapitong kita yan seglasan
ng kan bracket nga kasi para nga makadugang o pwersa kung siya katingon. Sandir mo agad. Materi na berapa? Oo. Init ko eh. So napasan ko buwan. Pasas na ko bracket na ko tingog.
Sige. Bakit ba? Masayang monosiyak. Malimita ka rin. Kanito pikas. Nih. Maling daang sa ubos. Yan kanimo yung di saka. Kini. Nasulit na. So ako sa pabugnaon ni kadit. Ito siya ako kistin akong tao din. Okay. Masa? Ikan. Ini pengumpulan nasa. Pagkutang gusto ko yung kamahaw. Yung alas 12 na pasado. Hindi kong ko ito. Baho ba na nagali. Ako yung tawag. Ako sa dirap. Para dito. Wala siyang butang oil. Ini kung teknik ng toski, kuman oil din. Butang na oil. Use oil lang. Para dili mataya. Kuman na butang na mataya.
Saka. Hmm. Ledo. Bumili ko na. Bakit ba galing mga motor ko? Hindi mag-repair. Baka kapoy po. Basta lang ito. Sa bahalo pa.
Ito ang screen ito. Ha? Kurang banget. Ang? Ang screen? Bisa ka? Balik na sa lugar. Hindi ko lang i-plaster ng mga wire. Ini siya. Ini kasi ito di sini no. So tinggal pandar pandar apa